din usa nala. 100 na lang niya. Awan grabe na. Waray, kuan niya ko. Kuman dito tunog lang si Bapin. Balik ko ang katanya. Trending. Trending. 100% na lang yan. Para lang. Mana betul itu? Siap. Nakasih produk dari Bebas Sibuk Bebas. Ini. Oh, sibuk. Kadung nalaluat ani kamot-damo unahan kadung. Ya, Singapura balik ko ikuan. Oo, okay kadung gadi kan ayun kung hingo dengan kan nilda.
Nailar mo, tandang balik ko kada. Sabi mo walay ko ah. Ano, upo di JB? Pa? Sorry ka. Ito mo balik yung kanina ito. Madidi.
Layton? Ha? Ay. Ah, Sulit kayo. ang nulod ko. Lahat ko na ilaro mo. Yan ay. Hindi ako ito nila. Like and subscribe. Dito, dito. Talong-talong. Sige, lahat ko. Ha? Ang train pa sa namin. Adto ka nanay ada. Bakit mo yung katoy nigbaw? Yung katoy nimlitan nigbaw eh. Hindi naman ko yung balikutan niya. Okay lang niya, mga sila ganyan. Very good baliko. Sige, sige. Puro baliko. Ito ito kan din. Daos ko kasi mo balik pa. Charan! Ini. Aduh, muka. Bangin waray di da, waray nga ni waray na. Ito ka dito. Bangin gamit ni nanay. Ito horon. Nih.
Ano man eh? Ano pa yun? Sige. Magkat ko ang katibig. Magkat ko lang na mga tikagurang nga di. Mga balik ko. Magkat ko. 5 kilos bigaran na sa tutong paligid. Dahil galanit ka dito. Galanit ka. 140 kilo. Dito ka 120. Kilos nito. Kung kumahay din. Parang naman baka mag-repeater. Kaya ano? Kilos. Kaya makuha ko na yan. Ano niya siya rin. Marigoso. Kilos. Para natin ito sa karati. Oo, rin trabaho. Okay, Sabado. Mapira. 200. 200. Mados. Ika nagdagwar ka ma-reply. Trabaho sa simana eh. Sa klase. Adi. Lagi ka! Manila. Radio. Sinoy. Mira? 12,920. Dami. Tumba. Matumba. Not this one for
Maragatod-gatod na la. Ini. Hindi mo bapo, hindi mo bapo. Oh, kinamulong ini. Ano na ito? Dahil dito niya pa May naniyuan. Kahit nga hindi sila matanagaran. ang ram na ito. Oo. Ano na po an? 30. Sa pera. Hindi ako pa kasi. Hilal. Nagperat kilot na rin. Ang 40. Sila. Bukan lah. Bukan pa. Bukan pa. Bukan pa. Nah. Cinta uno, cinta na sa. Daw ka stick ka na ni kwarta. Ah, midagit ka niyan. Midagit nila ito. Abrit. Paka-abrit. Sila tibot ang This one for 230. Pa. Pa. Tini, may da. balik ko. Duro ka balik ko. Mga dagko sugod na dili dyan at sila na dun. Sa nga di kultura di kakilo sa dari. Pero di kakilo kada ilawod sa ritual.
dadalhan nila. May pader nila. Pero at Marigoso. Tag 140. 140. Oo. Tarong-tarong. Ala ba? Diri makuha pa. Iya ko na sa bulkuan. Iba ay ganit sa bulta dahil ko an kay American sa isahera. Telebiya to. Ah. Pagkakata na una lugod. Tiri mabutan na nito. Diri mo tayo kita na niya natapusan. Ah, mo. Ako wa tikmat ko nga hoy makikita rin ko. Tatay na. Ah, mo. Pupuntangan na sa kapin, kuhan yung printingan papel. Puta ni papel ma dili magawa sa tao dili pimatras mo na ko tayo. Ah, ah. Kuha lagi yung paglata dili chulugot tanggal. Lumaangay. Thank you. Ay, 120. Marigoso kay Tanumanla. Tarong pera luwat. Tag 120 ay, tag 140 ton. Busa ito taksin. Ay takaran Kadi. Kadi. Marigoso. Dak na silupin. Di Marigoso. Buwan nagad na. Nangipid nagad na ini. Ini dagat na ako. Tagadiin. Ah, di ako rin. Sos. Ang gihapon. Ang mga Bisaya. Mangkon. Tag 120 ya. Natagaya niya. Pera ka kilo. Dos 46. 240. Dos 46 o dos 40. O ito. 240. Tarong taksin matagik ma. 5. Lima o. Aging roll bag ito nga nakaroon pag na. Pwede yung pagadak mga sila. 40. Sulod ka adi 5 kilos. 5. Yan. Ada. Ayaw mga buhok kay Pero ipinanog ba? adi man oho. Ipinanog ba ko ito dito sa Karanderia? Kaya dito sa Karanderia, dinangaon po. Daan pa na po ng haramay buhok. Tinuan na nga ni Mira, nigugusan pa. Tagusin ka ganda ko mga linger. Oxygen na nga lahat. Ano na? Gisi ka taksi sa gis na kakatang gisi ka. Sa merkado. Tarong taksi ito. Ano Marigoso, 135. Oo, sige. O sige, napisara ito kung magsingkong na ito. Ay, rayo pa. Napuno pala ka bukos. Una ko nga, upod ka tayo larong mo. Ito na, lalo ko na ilarong siya daw. Sete ato na lang tato ayo tantay ko. Kuan ato to. Tapos ito da. Kita lumit. Ito taksi ito kakatang gisi. Dapat kulang ito. Magaan.
reject pera luwat si 20. Harbi tagiyan ini. Tadi. Buwan diri buho. Uguro gud tila. Pera kilo. Tagsitinta. Dito ng mga buho, pera man to. O tadi nga buho, yung titeros mo nito, tagsitinta. Five to 10. Sige, hatag itong. Ato na, ha? Oo, makalimbit ko to. Diyos, Papasalo lang yun. Ang kiliman balda din kamot. Sa manak balda. Sa manay ni Katlaw kapag Pera ko ng kilo. 140. Aparat mo. Kadidi maperat. Ay, napatian na lang. Abutan utang lugod. Maperat din. Ano doon pa? Anim-danim. Oo, pagluto sa akin sa gulong sa Ah, sintod. lagay ko lang. Tag sintod Diyos para. Niyan, ano niyan. Nagpera pa naman yan. Tarong. Magupay mo ang adto din ba? Tanong. Pilipat ko nga. Pero matakan doon. Hello! Pinagod ka ni ko na lang natin. Oo. Pag-utan lang nila karinderya. Ato, parang karinderya niya. Matadulag. Yes, kaya tubangan sa looks. Mga balikot iya. Ito pisarada. Awa, dito sa dugangan na layton. Masin ko kayo, solidar yung gatong sulutin. Tara, 5,650 adi, pisara, di dugangan nga la, adi, para magano karong size. pasin ko. Adi, dugangan. Ang balde. Upan ko isang libag ka. Ano isang libag sinada ko? Ito. Ambot yung pagkikilo-kilo, hindi makuno katao. Pagkilo-kilohan na ito. Ito man sa libag nga green. Ba't sasabi din dahil ko sa libag. Ako yung sulod na dito. Roll bag na laliwat. Pagkilo-kilo. Tinda ko nga sa ito. Di maikot sa kilo. Buti ay. Kani apa ta kan? Tuan. Ay. Sunala na wala na siguro tag 50 nga din. Pichay. Pichay. Oran.
Tara. 140. Ito na kilo. Red luluto ka man karihan niya. Daglo dito na. Ano tin gurubog tikik pipili kita. Nareject ta pero balik pa ito. Oo, tadi. Buho la di may buho di rin mag. Awan nga. Sige. Sari ade. Siting pa kilo siting pa. Pera. Siting pa. Kailangan na ito. Mga buhok. Ay nagkuhan so lang. Kailangan na kabugos. Damo iton. Sari ito na kanan bida. Ayun. So mga dito lang dito to din at teman ko ti na Ito na galing ni Maro 50. sige sulod to silupin ka di. Ya. Busa to tayo sa lubag ida si Badako. Gren Wala po, ano ito ulo. Nagko silupin. Ay napalit ko dito nito man taksutin tayo na natigil siya. Ay ka na. Man liwat adi. Sulod na la. Itanong. Kamada ha. Ano, Richard? Ato pa irak yung mga katura di Tacloban. Ada niya darad doon na tarungad to. Man mga barila iton, diri iton mga buho. Kababrila iton. Magus na yun. Kamot na ano eh. Tari yan mo, magus man. Mga good dito. Mo ito na dilihat. Ang karihan ng ligat. Dito para maraming karihan lihat. Ang kanay. Kanuski. Isulod ko lang eh. Ha? Isulod. Kulang pa ito na 2 kilos. Sa mga reject man, simple kahit tayo. Nabutan. Nabaligya po. Sa itong Ngayon na, ilo nga. dugangan tan silupin na pansilupin ya. Ay, mga damo, ito na salit. Mag 5 kilos ito na tanan bida. Diba, naman natin hinduro. Bago mato sila kaluto, buwas. Ay, takal din. Ang kwarta kay 100 la. Oh, kanito na itong mga 3 kilos. 4 na ini. Ano? Buho. Tag. Amo na timbang out, tag 50 kulang ka. Sila, di ba na 50? Kali dugang na ito para 150. Ang kanan 200. Ah, Sige, para mo. TV. 175. Pera na ba ini? 50 kilo. 160. 64. Mga 50. Oh, sige, sige, oo, sige.
Sabot ito 500, 600. Lagyan na ba na ako? Ang kurso. Dito na lang, dito. Ayaw ito. Di iskon na dito. Di na lang kanos kita di. Ito? O, tanto perato si yan ang pag-service at kilo-kilo. Adik? Ano na natin yung tinanong? At manabos. Doon ang tuloy. Kaso ano, magkaros. Hindi na natin. One. 1-1. Ayun, ito yung mga buhoy doon. Di dan nalang pag-utang nung naruyag ka. Iya, sinini. Hindi ka rin nga di ka mo napatawan. Hala. Ay, ito kay ginamit niya rin. Kaya itong kanuski. Mawala yung kanira. Kaya ito mo si tinta. Iyang god. Alang. Galugod din yung mapasubli. Ala, ikaw pa sobrang ito ka. Sobra na nga kilo, sobra pa hitkuan. Dili ka nga katko lang, kaya mo lagyan ito. Kilo-kilo lang. Hello. Thank you for dropping by. Please like and subscribe. Please. My dear friend. Kayo na di. Kilo-kilo ang malimasag, kilo-kilo ang katao. Tinagan. Ito, i-deliver ko sa church. May mga ka-church may na bibili ng talon. That is why. Sunod na segunda. Ulit. Ulit na ng parautan. Parautan ini. Parautan. Karena negosyo ang Kung nasirakan, ang sapa. Ano sa dito isa rin? di ba nga At rin? Jacob na dito parautan.
nga sa idol nga lang ito. Paano lang pili ka ba't ka naman naglimayas? May datang dito si Badat yung mga buwan. At palit na dito. Buwa din na dito. Quinton. Si Quinton dito siya palit. Walang pagkaya 50. 150. Ay, tumalaban na sa kabuuan. Eh, Bahala tuya. kahit niya. Bahala tuya. Adat niya bisa. Klase. Muruta din ang mga silupin. Please like and subscribe. Buwas. Waray para kan. Paray. Nilda. Karong niada para buwas. Nilda. Buwas na lang magkukuhan karong. Magandang buwas. Mga na Israel, mga budti, mga kita dari sukat. Itu para karat luto, karihan. Hindi ka panin ano. So, bada at man silupin, basi sa sikong liwag ida. Teman silupin. Baslig. Wait, siyempre, katong kanuski. Ano? Kanuski, Marigoso, Ano? Tarong, Atro, Yun sinabot sa kita ko dito na. Tadi yan natin ang tanan. Ay, pagkularan nila natin. Lindong. Waray pa, di ako sumatan. Buwan, Oo, si Saysibon. hindi makauwan. Oo, yan. Paano lang sa ulbak na dinala? Oh, di pisara, ini. Ito kan meski. Ini, sa elektron. Waray material ng primera. Paano daw? Wala. Yan ni timbangan ako rin na ita si balik kay masiram ang pagkana mo na rin katambang. Tinay nga kilo-kilo para sa kalan. Puro kilo-kilo pa. Hindi tim kilowatts. O kaya may ngayon yung ditong kilo-kilo. Nagulog-gulotin na yun. Hindi naman. Ayaw. Durod ako na lang. Hindi ko lang tuman na. Iniman. Magaan man yung pagyatin. Ano pakulog pa yun? Ito man kanay. Tagan na eh. Okay,
yung lagi din. Yeah. Pero kanay, luar, natin yung marigoso. Tarong mara. Marigoso. Kada, pwede rin makanikin, sumakuan, lapas. Ayun na, ito lahat ang burawin. Burawin. Yan o. Eh, maging sa aral. Yeah, kada. Ano mo kapag Okay, message man to ni Juan. Ada man ay. Ni kay Diki, iya ante. Singa tarong lawarin marigoso. Sabi naman lang itong nadiri nila. Yan po ang aking Bye-bye! Thank you for